Tops, may mahabol sa amin. Loko to mahabol sa 390. Takot ako sa buhangin. Tops, ya. Grabe ka. Shoutout sa inyo guys. Bumama ba yung helmet ko, bisit? You know, nauna na si Mayu. At ako susunod na sa kanya. Chill ride lang kami guys. Kasi may hirap na mga aksidente. Kaya enjoyin lang namin yung corners dito sa Marilaque. Especially Friday ngayon. Kaya wala masyadong nagbabiyahe. Eh for sure, di ko na naman alam kung anong klaseng content na mapoproduce ko dito. Kasi wala akong balak talaga mag-vlog. Gusto ko na talaga mag kamote. Hindi, I mean gusto ko lang talaga mag-ride. Oops, basa. You know, itong stock tires kasi ng RS125 maani, malambot, madulas pagbasa. So bahala na kung anong klaseng ma-vlog ko dito guys. Tulad ngayon, sinasabayan ko yung pace ni Mayu na medyo mabilis na. Unlike dati nung bumiyahe kami dito, hirap-hirap pa siya. Ngayon talagang umaharurot na siya eh. Sumasabay na siya sa pace ng mga mabibilis dito sa Marilaque guys. Grabe si Mayu, bilis. Siguro kung naka 150cc na to si Mayu or higher displacement, hirap habulin na ito. Nakakahabol lang ako kasi malakas sumatak tong motor ko eh. Pero kung naka siya, naka high displacement na motor, hirap habulin na ito si Mayu. Grabe. Nice one. Nice. Lupit. Tops, may mahabol sa amin sa likod. 390 yata to. Hindi kayang sabayan to. Unahin mo muna siya Brad. 390 yan. Hindi ka makakahabol siya. Tapos mga vloggers din pala yung mga yun, no? Shoutout sa inyo guys. Enjoy sa ride. Dahil tayo lang gumagamit ng kalsada ngayon. Grabe si Mayu. Hirap sumuray kay Mayu ngayon ha. Nahihirapan ako ha. Grabe ha. Ang bilis na kasi. Nanibago ako dito ha. Niraulit na si Mayu ha. Kung hindi naka 125 talaga to si Mayu, malakas to eh. Kasi ngayon pa lang 125, medyo hirap na ako eh. Hindi mo kaya sabayan yan Brad. Ako na sabayan yan. Jay lang tayo Brad. Sabayan yan, hindi mo kaya yan. 390 yan, lakas sumatak yan.
Ayun na, favorite mo, Mayu, Big C. Pakita mo ako ng body position, Mayu. Loko to makahabol sa 390. Wala nagbe-picture. Sige nga, sipakin mo nga, Mayu. Sige nga, Brad. Wala ka, Brad. Nawala ka na, Brad. Pero at fairness, nakakasabay siya. Yan sa'yo, Brad. Hindi na kaya. Favorite mo, Brad. Muntik na mag-overshoot. Kinabahan na. Ayaw na humabol. Papya. Grabe ka. Grabe. Loko to. Loko ka, Mayu, ah. Grabe. Takot ako sa buhangin. Takot ako sa buhangin. Takot ako sa buhangin. Ayun o. Grabe. Nakong buhangin na yun. Gawa ako eh. Reset. Nasa corners pa naman. Nasa corner pa naman din yung buhangin. Loko. Yan ang delikado, guys. Kasi yun nga, talagang kahit anong kano kakapit yung gulong mo, pag may nadaanan kang buhangin, may tendency talagang dudulas ka. Kaya ingat kayo sa buhangin, guys. Shoutout sa inyo, guys. Baby, saan na yung Mayu? Medyo napapapush ako, ah. Ito ang ginagawa ko, guys. Hindi ako nag-overtake. More like sumasabay lang ako sa pace ni Mayu. Pero yun nga, may kabilisan na talaga yung pace na ito ni Mayu. Nakakagulat. Like dati, takot na takot pa siya dito eh. Ngayon, talagang sumakaya niya lang sumabay sa mga mga mabibilis na rider ng Marilaque. Ako hanggang sabay lang. Ayoko mag-overtake. Kamaya may magsabay na naman dyan, yabang ko or nangiiwan ako ng rider eh. Hindi na. Enjoyin ko na lang yung pacing namin ni Mayu. Total, nag-enjoy naman ako eh. So ito guys, kakain lang kami dun sa may lumihan ulit. Tapos magkakape sa Jariels. Tapos bahala na kung anong sunod na mangyayari. Hindi napagod ako dun ah. Gutom na rin ako. Yung helmet ko, hindi na mag-call, body position. Bumaba ba yung helmet ko? Bumaba ba yung helmet ko, visit? Ang luwag ng AGV ko ng helmet eh. Wala akong makita. Hindi na mag body position. So hindi talaga ako makapag body position dito sa helmet ko.
Kasi nangyayari, ayan, normal yan. Kapag nag-body position ako, bumaba nga ganyan, diba? Natatakpan na yung mata ko. Ay, nako. Maluwag kasi yung helmet ko guys eh. Size large kasi to. Eh, medium lang yung ulo ko. Ewan ko ba, ba't bumili ako ng large na helmet? So, ayun nga, kakain lang kami dito sa may lumihan. Tapos, biyahe na kami pa Charles. Sunod na nga talaga, hindi ko nagagamitin tong ano na to, helmet na to. Kapag riding, normal na riding lang, okay lang eh. Yung walang body position, walang problema eh. Pero yung may body position na, nagkakagalaw na talaga yung helmet ko. Laking difference ng sizes guys. Nahihirapan ako mag body position eh. Yung helmet ko gumaganyan. Kasi ha? Oo, size large. Medium lang dapat ako eh. Hindi na mo. Sinot ko rin yun, ang luwag-luwag, akala ko sakto sa'yo. Ha? Sinot ko yan, akala ko sakto sa'yo. Hindi, maluwag pa sa akin to. Ewan ko kung pwedeng palitan ng medium na pads. Para hindi ko napalitan yung mismong helmet. Bakit? Ba't nawawala? Nasaan ba nakalagay yun?